Ha? Wow. Sinabi na ako pa natin ng jam. Ikaw yun! Naipapawa ka naman, gago ka ba? Nakita mo, tumawa ka, hindi ka narinig ako. Gago ka. Dapat sa akin na. Hindi ikaw ang tinutulog. Ikaw lang ba tingin sa mundo? Ano nangyari sa inyo? Second set po. Sakit ka pa daw, like scope na. Finish or not finish? Ayoko. Alam pa nila, ako nakita ko sa picture, mga mahal na walang na. Oo nga, ang ganda yung mga lalakas na kasama nyo, tinatanong nyo yung mga tao. Grabe ko. Ito mo, sinaprakati. Tambak pa yata ani. Mga lahat. Nakakilala na hindi ka nakipaglaro at mga malalakas na dito. Eh, paano nababato ka? Nababagit ka sa kanila, nakakita ko. Parang sinasabi, gano'n na katong sa kakatamad naman. Ano ba classic UF to? Ganda nga sinabi. Sila ba Prina na dito ka? Sino ba? Jessica, Raya, Hazel. Tuloy natin. Teacher Roy. Game. Right.
Tempting. Tapos sa alas isa. Holy shit. Sa akin yung mga nagtutulong sa akin, binibigyan ko ng bago. Jerome, nasa tayo? Ha? Palo saan tayo? Gina naman! Jerome, fitness ba kayo? JF, ito boss. Marami rin dyan. Ay na!